Bavin super fast charger. It's only 475 in Shopee. My phone has 32% battery life. Then when I charge with this new fast charger, it took 1.5 hours for 70% to complete 100%. Nagkalabuan na kayo muna nung girlfriend mo. Kaya nag-tikit mo yan. Paano kayo katagal bago nag-meet? Saan kayo na nag-date? Saan kayo nag-meet? Litix lang. Saan? Sa Litix sa kay Jonis. Linex sa may ano? Jonis Bekere. Uy, nasa kanto. Yung nasa kanto na gano'n, may tindahan ng camping katabi, di ba? Doon nga, sa Linex, may tindahan ng camping. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Sa kanya, yun. Dito. Anong tawagan ninyong dalawa? Anong tawag mo sa kanya? Mama lang.